Magandang umaga sa inyong lahat, no? Mga suki, mga tagakinig, mga kababayan natin sa programa ng Suki Kababayan, no? Okay. Ano ba, kaya ba yung itong lupang hinirang? Pag hindi kaya lang lupang hinirang ng mga Suki Kababayan, no? Ganun din. So, okay, live na live tayo sa ating dalawang channel po mga Suki Kababayan, no? Yung channel po ng Facebook at saka YouTube po mga Suki Kababayan, no? So, okay. Wala mo nang lupang hinirang? Lagay ko po mga suki natin. Okay, ang pangunang balita natin, itong mga Suki Kababayan, no? Ayan, wala mo na lupang hinirang, no? Okay, daming patalas-tas po mga Suki Kababayan. Ang pasensya na lang, hindi natin may hari po kasi dapat kikita rin sila sa mga Suki Kababayan. Basahin natin ang bugso ng balita natin sa umagang ito. Kanyang yesterday assured to the public that everything is good. Kahit bumaba po sa second quarter, ang economy natin good pa rin tayo mga Suki Kababayan, no? And that there is no cause for alarm even after the country's economic growth below target po mga Suki Kababayan. Bumaba kasi mga Suki Kababayan, no? Okay. Ayan. Bakit tayo ito ng lupang hinirang, no? Okay, ayaw. Okay, Presidential spokesperson Harry Roque admitted that they could not control the price of oil on the world market, which he said affected the growth of the country's gross domestic products po mga Suki Kababayan, no? Okay. Instability po ng presyo po ng langis isa sa kadahilanan at saka itong mataas na inflation natin po mga Suki Kababayan. Aminin naman natin ng totoo mga Suki Kababayan, no? Okay. Itong mataas na inflation, ito po ang pinaka-problema po mga Suki Kababayan, no? Okay. Everything is good naman po. Siguro hindi makakamit ang mga targets na nais natin makamit. Pero yung target naman po natin na sadyang napakataas na mga target. Rocket said po mga Suki Kababayan, no? Okay. Ayan. Ayan po ang balita natin mga Suki Kababayan, no? Okay, tayo po ay hindi nagpo-produce ng sapat na langis para sa ating mga pangangailangan. Nang tumaas po yan, talagang napakalaki ng epekto sa atin is said. Ayun po mga Suki Kababayan, no? Okay. Data from the Philippine Statistics Office, PSA, showed that the GDP growth in the second quarter of 2018 was at 6%, which was below the government targets of 7 to 8% po mga Suki Kababayan. Minsan hindi ma-achieve po mga Suki Kababayan, no? Maraming kadahilanan po ang ganun po mga Suki. Dapat magpaliwanag yung mga expert po sa ekonomiya mga Suki Kababayan, no? But Roque claimed the recorded over 6% GDP growth in the second quarter was still very high po mga Suki Kababayan. Pero ganun pa man, tingnan nyo po, maski tayo ay halos completely dependent sa oil import ng halos doble ang presyo ng crudo ay lumago pa rin ng 6% ang ating ekonomiya, Roque said mga Suki Kababayan, no? 6% po ay napakataas pa. Rin wala pong dapat ikabahala ay stress. Sabi po ni Roque yun. Socio-economic planning
Secretary Ernesto Pernia distributed, ulitin natin, no? Socioeconomic Secretary, Socioeconomic Planning Secretary Ernesto Pernia attributed disappointing economic growth to the closure of Boracay as well as regulation in the mining industry for Marsuki Babayan. Apektado, no? Malacanang, however, is not sorry for the Duterte administration, environmental policies for Marsuki Babayan, no? Ay, yon po ang unang balita natin mga suki mo bayan, no? Okay. Wala ikabala daw. Wala ikabala po mga suki mga kababayan, no? Okay. Okay, harapin po ang problema pag magkaganyan po mga suki mga bayan, no? Harapin. Problema talaga. Okay. Okay, mga suki mga bayan, no? Okay, inatasan ni President Rodrigo Roa Duterte ang lahat ng concerned government agencies na huwag pabayaan ang mga apektado ng baha at abutan agad ng tulong sa mga nang gumawa ng area survey ang Department of Defense from Marsuki Babayan. Inatasan ni President Rodrigo Roa Duterte Okay. Kunin natin ang balita ito, no? Okay. At inatasan ni President Rodrigo Roa Duterte sa Bongo personal na kumustahin ang mga kalagayan ng mga apektado sa Marikina, Taytay, Rizal at Quezon City. At kinausap na rin ni sa Bongo Secretary Simato ng DNR tungkol sa querying sa Rizal na maring sanhi ng pagbaha at si Secretary Villar, Department of Public Department of Public Work and Highway tungkol naman ng dredging sa mga mababaw na ilog po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, ang mga dilawan hanap ng hanap kay President Rodrigo Roa Duterte, si BP Lugaw, asan rin ba? Busy ata kung paano lulusutan ang mga nangyaring gayaan sa Smartmatic. Dagdag ko ito, no? Itong tinatawag na itong vlog po mga suking bayan, no? Okay.
Ay, nako. Ayan po ang pangalawa ng balita natin, no, sa umagang ito. Okay. Grabe, no? Grabe ang nangyayari kahapon sa Metro Manila, sa Marikina, Portico, Marikina, no? Okay, dapat matutukan po ng problema yan. Kalamidad po mga ano naman ito? Sa puna naman ito. Tingnan natin, may sa puna sa Cordillera, no? Okay, 2 patay, 3 injured in Cordillera during rainy weekend po mga suking mga bayan, no? Mga tagapakinig natin, grabe ang ano, no? Okay. Okay, bag... Ay, naku. Okay, Baguio, Philippines, 3 days of continuous rain in Baguio due to the enhanced southwest monsoon brought more than 2/3 of a meter, 670 millimeter of water, as I said Monday, August 13. 1 person was confirmed drowned in the Baguio City by the Office of the Civil Defense, but the Cordillera Police reported another death after an Isuzu L truck fell into a ravine in Bungan, Benguet during heavy rain po mga suki mga bayan, no? Okay. Sabi, no? Ayan, Tibungan. Okay, police said Mensu Abol Amitem, a 57 years old driver, was hoarding carton grocery Friday evening through a blower, Tuntogan in Baguio, when he was outbalanced and fell into the road drainage, malas naman, no? Into the road drainage canal along Marcos Highway. His companion said he was instantly swept by the raging water kung masukin. Swerte na, no? Yun ang sinasabi, swerte, nalunod po sa drone po mga suki mga bayan. Okay. Okay, police meanwhile described as a self-inflicted death of a former Victor Mating after his Isuzu
aircraft turned into a ravine in Boboko, Lumo. Ibungan Saturday afternoon, Martin was brought out from the ravine, but he was declared dead at the Kapangan District Hospital for Masuki, Wabayan. No? Patay na. Injuries, okay, the police also reported 2 people were electrocuted, and 2 vehicle smashed, and non-electric poles, and the pine trees, backhoe creating a landslide. In Itoban Benguet, also toppled seriously during the operator po mga Suki Babayan. No? Okay, grabe ito nangyari. No? Na. Pati ang Hormone Station Team ay dumagalay sa may ng kasalukuyan at nakaunan. Madalingan o komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinakamihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. acting was walking with his umbrella in Aga Galayge Bagyas, Benguet Saturday morning when he stepped on live electric cable. He still burned on his right foot and fractured his right arm from a fire. On Saturday afternoon, a backhoe being operated by Romer Salvador Sugitan, actually not the Lupirik, it often fell into the 50 meters ravine. Sugitan was able to jump where it was tipping, but he suffered head lacerations and in confined at the Baguio General Hospital for Masuki Babayan. No? Maraming no? Okay. Ang Hormone Station Team ay dumagalay sa may subang kasalukuyan at nakaunan. Madalingan o komentaryo at balita ang programa ay para sa lahat. Walang pinikilingan, walang pinakamihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, last Sunday afternoon, Eduardo Sobremonte, a 30 years old chef, was walking towards his friend's in-house in Foggy Hill. Duntogan, when he tripped on a cut live electric wire, he was rushed to the Baguio General Hospital. Malas naman, no? An electric post also fell on the park Hyundai Tucson of the Balbalyo Agay Jr. in Batuang, Birak, Itogon. Meanwhile, the Toyota Hiace Park at the Old Baguio Library in Burnham was seated by the fallen pine tree, but the owner was having coffee nearby. No one was hurt either, even po Masuki mga kababayan, no? Okay.
Okay. Rescues and road closure in Bukay Abra Mayor Bernadette Baronia reported to the police that they were able to rescue 16 individuals stranded on the riverbank at Barangay Abang. They were brought to evacuation center in Barangay Miguel. Okay, road closure along Cordillera included Cannon Road. It was preempted closed since July 17. Abray Locos Norte Road, Baguio limit to Santo Tomas Road, Governor Bado Dangwa National Road, okay, Gurel Bocoda Baquias Road, and the Talking Poblacion Road in Baquias, Benguet. Yan mga situation sa part po ng Baguio, no? So kayong, kung kayo ay mga maglalakbay, medyo pakinggan muna itong balita ng mga suki mo bayan, no? The landslide at Selma Highway along Top Dock. Top Dock at Benguet was open Saturday where only one lane at the Benguet Nueva Vizcaya Road is passable po mga suki mo bayan, no? Okay. Mga taga-pakinig natin. Grabe. Sara Duterte says more caution should be more circumspect about federalism video po mga suki mo bayan. Madali lang. Okay, tuloy-tuloy pag-organize ng hugpong, no? Itong hugpong pagbabago ay tuloy-tuloy pa mga suki mga bayan, no? Okay, itong Pilipin laban na tayo ganon na balitaan mga suki mga bayan, no? Ang hugpong naman ang pumapayag pag ngayon po kasalukuyan mga suki mga kabayan. August, September, October, filing of a certificate of candidacy, COCs po mga suki mo bayan, no? Okay. Okay, ang hugpong, ayan po ay pumapayag pa po mga suki mo bayan, no? Pumasok kasi yung mga advertising po, mga music. Manila, Philippines, the President's own daughter said the communication assistant, Secretary Mo Caution should have told twice before posting about the controversial federalism jingle. Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio speaking at the Youth Environment Group, even in Camarines Sur on Thursday kung nga sa kumaman. Pati Camarines Sur na, naamot na niya. Talagang porsegido
itong hukpong po mga suki mga pagbabago, no? Okay. Hukpong pagbabago ay porsigido pa talaga mga suki mga bayan, no? Because 9, Saduson role as a government official demands this. I think our secretary should be more circumspect, siguro maybe with her action because she already is a government official. She is quoted as saying in Manila mga suki babae. Ocean manner of promoting federalism should be fixed, even the goal of spreading awareness of the system of government is laudable po mga suki babae. No? Mali kasi ang ano, no? Nandoon na hindi na po mahugot ulit po mga suki babayan. So, pangunawa na lang mga suki babayan. No? Okay. Pangunawa na. Okay, but tama naman yung gusto nila na mapag-campaign ng federalism. Siguro yung messaging lang ay using said the presidential daughter. But the desire to promote the federalism campaign is correct. Maybe messaging that has to be fixed po mga suki babayan. The mayor remark are in contrast to what Malacanang claims was her father's initial reaction to Ocean video. President Rodrigo Duterte was very cool about the controversial jingle and said, respect Ocean's right to freedom of expression, said the presidential spokesman Harry Roque. Ocean has so far been apologetic about the federalism jingle performed by pro-Duterte blogger in her office in Malacanang, which she posted on her official Facebook page. No? Yeah. Okay, lawmakers, marami, no? Plural. Lawmakers, including allies of the president, have called it lewd and inappropriate. Okay, Ocean, yung mga ano yan, may mga konserbatibo, yan po mga suki babae. Pero may, yung mga liberal-minded, baliwala naman mga suki babae, no? Baliwala yan. Pero yung conservatibo kuno mga suki babae, no? Okay, yan ang maingay ngayon, ang tinatawag ay konserbatibo mga suki babae. Pero yung mga liberal-minded, normal lang yan mga suki babae, no? Okay. Sabihin na natin na totoo, no? Okay. Ang problema kasi yung mga tinatago, mas sobra pa sa lewd o inappropriate po mga suki babayan, no? Also on my colleague, the Presidential Communication Operation Office, PCO, thumb down the video. Philippine Information Agency Director, General Harold Clavite, called on her to publicly apologize and go on leave
PCO Undersecretary Lorraine Badoy made the decision violated the government code of ethics for Masuki. Okay. Ang magkakadahan ng doon mga magkomentary, magkritik, wala naman daw ginamit pera ng government. Ang ng pondo ng government, sabi ni Ocean Pumasuki mga bayan. Okay. Ayan. Pero ang mali doon, yung estilo Pumasuki mga bayan, no? Okay. Kasi sabi ko, doon ko nakilala si Mocha Ocean sa stage performer Pumasuki mga bayan. Hindi maalis ang tatak yun doon siya nakilala Pumasuki mga bayan, no? Stage performer. Okay. Pasayaw-sayaw, ang ganun Pumasuki mga bayan, no? Ayun. Okay. At saka maganda si Mocha Ocean, no? Morena. Okay. Morena po si Mocha Ocean Pumasuki mga bayan. Okay. Ayan po ang Mocha Ocean mga tatak Mocha Ocean Pumasuki. Morena. Okay. Ay, naku, Morena talaga, no? At Digong! Okay. Morena, no? Ayan. Ay, naku. Ayan po ang pagsandali lang, no? Morena si Mocha Ocean Pumasuki mga bayan. Ayan. Na. Ayan ang Ang Hormone Station Team dari ay tumatalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapaligid ka, mapapatingnan, mapapakomentaryo at dali ka ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakamihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, ang magandang ngiti sa picture nito ay Secretary Carlos C. Dominguez Pumasuki mga bayan. At sa Budget Secretary itong si Benjamin Diokno ng Pumasuki mga bayan, no? At saka itong si Socio-Economic Director General Ang ganda mga ngiti, naglabasan ng mga ngiti nila dito ng Pumasuki mga bayan, no? Yung iba hindi ko makita, hindi at saka natakpan ko Pumasuki mga bayan. Bakit kaya sila tawanan? Basahin nga natin ito. Cracks among president men over federalism Pumasuki mga bayan, no? Finance Secretary Carlos Dominguez III said that Friday, the government's economic managers are not against federalism. Maliwanag na, no? But said they had their responsibility to point out ambiguous or unclear provision in the draft federal charter, especially as they could resort dire irreversible economic consequences mga so doon nga sa financial aspect, ulit-ulitin natin, no? Financial aspect po na ayawan po ng mga economic manager ng team ng Pangulo, no? Kung ayaw nila, ayusin Pumasuki mga kabayan. Dapat tumulong nila Sunny Dominguez,
nila Benamedjok nila, Pernia at Timmy Tumasuki, dapat tumulong sila. I-correct yun financial aspect po ng charter. Hindi naman perfect yan. Wala yan perfect kung masuki mo bayan. No? De, ayusin. Rawagan natin na tumulong sa federalism, yung mga advokasya ng federalism, tumulong sila mga suki mo. At tayo, tutulong din kahit paano po mga suki mga kababayan. Pag may mga mali po sa provision, article po ng financial aspect po ng federalism mga suki. Kaya yan. May liway na maayos po mga suki kababayan. Kung yan ang mali, ayusin po mga suki kababayan. Alba, mga sharing, yung mga pagkukulang, ay dapat ayusin po nga. Pero huwag hadlangan. Kasi yan pa, yan ang pag-aayos po ng sistema mga suki kababayan, mga talakinig. No? Huwag hadlangan. Yan ang ayaw natin pag-hadlangan. Bangga talaga. Kung hadlangan yung magandang plano sa federalism po mga suki kababayan. No? Okay. Ang administration team dari araw-araw ay tumakalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Matapolitika, matatinong makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinikilingan, walang kinakamihan at walang pinapamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamihan at trabaho lamang. Yung federal state ng Malaysia nga, ang slogan nila, riot muna po mga suki ba. Anong ibig nang sabihin sa salitang riot po ng Malaysia? Tao muna po mga suki mga kabayan. Dapat sapat ang kabuhayan po ng tao, riot muna po mga suki mga bayan. Okay. Meron din mga corruption sa kanila. Pero inuna po ang kapakanan ng riot po mga suki mga. Kaya na-erase nila ang kahirapan po sa Malaysian system of government, ang tinatawag na Federated of Malaysia po mga suki mga bayan. Kasi riot ang inuna. Hindi katulad dito, ang inuna ay bulsa at saka yung part ng saving sa bangko po mga suki. Mga para umangal tayo mga suki mga bayan, lalo na kung umangal hindi po ang riot po mga suki mga bayan. Kaya hindi tayo makaahon sa kahirapan po mga suki mga bayan. Inuna ang pagpalago ng bulsa po mga suki mga kababayan. No? Inunang pagpalago sa po ng mga pinuno natin mga suki mo ba. Sa Malaysia, meron din mga ilagay din mga sa mga bulsa po sa mga kaya walang umangal po mga Malaysian citizen dahil una sila sa pamahalaan po mga suki na inaayos ng kabuhayan ng mga riot constituent. Yun po kagandahan sa kanila po mga suki mga bayan. No? So, unahin nyo para walang umangal ng mga Pilipino, para maayos, unahin nyo ng 22 million po mahirap po sa bansa natin mga suki mga bayan. Okay, sabi ng PSA, 21.9%. Sabi ng World Bank, 22% po mga suki mga bayan ang mahirap. Napakalaki pa yan mga suki mga. Kaya unahin nyo ang riot. Kayo nasa pamahalaan, unahin po ang riot mga suki mga bayan. No? Okay. Hindi yung kapitalista bulsa. Ang ilan po ay nakakompine po dyan sa Metro Manila lang. Ang yaman po ng Pilipinas, mga suki mga bayan. Ayusin mong riot. Wala na mag-ingay yan mga suki. Sure. Ako hindi ako mag-ingay. Sa aking pamagitan ng programa po, hindi ako mag-ingay pag naayos yung 22 million po mga suki na ma-erase. Sa mapa ng Pilipinas po mga suki mga bayan ay madaluyan ng mayaman, maraming kwarta po
dyan po sa central government, mga suki mga bayan. Ayusin yung riot, mga suki mga bayan, no? Wala nang mangingay. Ay sigurado ko wala nang, kahit may magingay, minor lang mga suki mga kabayan. Wala nang mag-aarsa ng digmaan po mga suki mga bayan. Wala nang maghawak, magkatilyo po mga suki mga bayan. Pag naayos rin yan, ay wala nang hawak pa ng baril, and then ay ipuntilya po kung kita ng katilyo po mga suki mga bayan. So yan ang panawagan natin sa kanila. Tumulong kayo manawagan. Ayusin ang riot po mga suki mga bayan. No? Priority ang riot ng bansa natin mga suki mga kababayan, mga taga-pakinig, para hindi tayo maingay po ang mga suki mga bayan. No? Ayan. Ayusin ang riot para ako titigil na ako mga suki mga bayan bunga nga pa rito kung maayos yan mga suki mga bayan. No? Where the allocation, expenditure for the proposed federal government and its federated region, we welcome a discussion on the draft so that it is clear and unambiguous po mga suki yan po mga suki. Yan ang sinabi po ng economic managers ng administration po mga suki mga bayan. No? We do not want the revenue assignment and expenditure assigned to be misunderstood as what happened is involving the interaction of the local government units, Dominguez said. Okay? At a Senate hearing earlier this week, Dominguez said adopted by the consultative committee appointed by President Rodrigo Duterte much from the fiscal point of view. He added that this could lead nightmare if not sorted out properly. This remark and similar warning from Economic Planning Secretary led one CONCOM member, Father Ranilio Aquino, to the President to fire them po mga suki. Hindi naman tama yun mga suki mga kabayan. Pag magbunganga ka, sa pamitan ng programa ko, ay ganun po gawin sa ating mga suki mga bayan. No? Okay. Okay. Mag-comment tayo dahil may mga puntos, i-comment po mga suki mga. Wala namang puntos, pero walang halaga yun. Tanggal ka dahil mag-comment ka, hindi naman tama yun mga suki mga bayan. Kaya ayos yun. Ay current issue yung tungkol po sa economic aspect ng issue po mga suki mga bayan. No? Okay. Ay, hindi tama naman na itanggal sila dahil may po mga sumiro. Hindi yan. Okay. Ang buong administration team ng ay dumakalay sa may suporta sa lakuyan at nakakaroon. Maratika, maratingan, komentaryo at balika ang programa ito para sa lahat. Walang inilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kapakalabaon lamang. Okay. May mahigit 3 taon pa, Mr. President, mong riot po mga suki mga kababayan, no? Sa iyong panungkulan mahigit 100 mahal mga suki mga kababayan, no? Mahigit 3 taon pa. Lahat ng mga leader po ayusin ng riot po mga suki. Ang riot po ninyo na intindihan, ang constituent po mga suki mga kababayan, no? Okay. Yun po ang riot. Pero kung hindi nyo maayos, hindi rin tayo matigil po sa kabunganga po mga suki, pagkomentaryo, pagkritik, kung hindi po maayos ang riot po mga suki po bayan, no? Ako talaga, kung hindi maayos ang riot, hanggat kaya ko pa, ay bunganga pa rin ako ng bunganga po mga suki mga bayan, no? Okay, ayan. Hindi matigil po mga suki. Ang riot, ay wala na.
Ano pang i-comment no? Comment mo? Buhay na buhay po mga suki ang mga Pilipino po mga suki mga bayan. But in a statement released Friday, Dominguez said such calls were not productive. We respect the opinion of Father Aquino, but we believe that such an attitude could not enrich the level of discourse on the proposed constitution. Domingo said that while the draft charter contained a provision on the taxation power of the federal government and the federated region and provision on revenue assignment, the federated region will have a 50% share in economic income excise, value-added taxes, custom duties. Okay, there is no provision on the expenditure assignment. The draft constitution also enumerated the exclusive power of the federal government and the federated region, but was silent on the funding source for the exercise of this power, he said. Okay, sandali lang. Ang organization ay sa may subang sa lakuyan at naon. Magpapalika, magpapalentaryo at magpapalika ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay pang service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, as we pointed out earlier, we never stated that we are against federalism. Rather, with respect to the fiscal provision of the proposed constitution, there are ambiguous provision, the revenue assignment, and there are no provision on expenditure assignment, the finance chief said. There are likewise principles on revenue sharing that do not appear to be well studied. Citing an example, Dominguez said that although the draft constitution provides for an equalization fund, which shall not be less than 3% of the annual general appropriation act, it did not state whether this should be taken on the share of the federal government or the federated region po mga suki mobile. Yung tinatawag na video vlog po mga suki mga kabayan sa pinaka-epektibo pagkampanya po sa social media ay dapat tuloy-tuloy po mga suki mobile na. Kung nais natin maipasa ito, yung mga taga-PCO, taga-PIA para maraming gawain po mga suki mga kababayan, gumawa ng tinatawag na video vlog po mga suki mga. Yan po ang lumaganap ngayon ay musbong sumikat po itong video vlog po mga suki mga kababayan. Katulad po, minsan ginawa po ng inyong abang lingkod po mga suki kababayan. No? Mag-cover walang bawas o walang kulang. Kung ano po sinasabi sa stage po mga suki mga bayan, walang bawas, walang kompleto po. Kung anong sinasabi doon sa stage, ay yan po, ay yun din lumalabas po sa video vlog po mga suki mo bayan, no? Ay matagal natin ginagawa itong tinatawag na video vlog po mga suki mo bayan, no? Okay. Okay. Ayan po mga suki mo bayan. Iba ay gumayan na lang po mga suki mo bayan. Pero ay napaka-epektibo po ang video vlog. Yung halimbawa mga salita sa stage, mga suki mga leader natin. Kung ano sinasabi nila, yun ang news. Yun po ang tinatawag na video vlog po mga suki. Kung ano sinasabi nila sa tao o sa mga audience, yun po ang lumabas po mga suki. Kaya nga, social media po mag-post yan mga suki, mga kababayan. Okay. Facebook, number one ang Facebook,
And then itong YouTube po mga suki mga kabayan, magpauso po ng video vlog. Ayan. Kaya dagdagan po. Yung mga pinalabas ng Sunday ng about federalism, okay, palabas po mga suki mga bayan. Para makashare kami yung mag-advocate ng federalism po mga suki. Hindi na namin kaya po kami gumawa po nga. Mag-share na lang kami. Magitan ng page namin kasi volunteer na naman daw. Sabi ni Secretary Martin Andana, mag-volunteer kami. Katulad din ng kampanya May 2016, mag-volunteer po kami ng mga suki mga bayan, no? Okay. Volunteer. Wala po problema. Yung mga original tumulong kay Presidente po mga suki mga kabayan sa eleksyon na yan, volunteer pa rin kami hanggang ngayon po mga suki mga kabayan, no? Okay. Volunteer pa rin. Kaya sinabi ko, itong programa ito, Halolo Special Opinion Balita, di ba? Kaya pa po kumain ng maraming nilagang saging at saka munting kahoy po mga suki para patuloy lang pag-advocacy ako mga suki po. Actually, wala naman. Wala naman tulong po ang mga leader natin sa amin po mga suki. Ewan ko sa iba, pero ako wala po tulong po mga suki mabayan. Okay. Yung mga tulong-tulong o kung saan-saan naman galing ay yung mga mawa po gusto ng programa kung mga suki mo bayan, no? Kung saan-saan na lang manggaling po ang tulong. Nung isang araw po, ang tulong po galing sa pamangkin ko, mga suki mga kababayan, 3,092 pesos, tulong lang po yan ng pamangkin ko mga suki mga bayan, no? Magtrabaho sa iba yung dagat ng mga suki mga bayan. Yan. Ayan po. Okay. Wala pa tulong. Wala tulong po kasulukuyan po administration sa atin. Kung saan-saan na naman galing ng tulong po mga suki mga bayan. No? Kung minsan naman sa mga suki po mga yan mga kliyente natin kung mag-video vlog tayo, yan po ang galing ng tulong po mga suki mga bayan. Okay. Or Bangsamoro has a 5% block grant to a new Bangsamoro region, but it's not clear from whose service will come. Dominguez said that given these ambiguities, there was a need to engage in a healthy, level-headed discussion. We believe that this could be set out clearly so that they adhere to the principle that funds follow function and funds follow program. Okay, ito nga napaka-halagang ito pang statement mga suki mga policy. Ito ay so they adhere to the principle that funds follow function and follow program po mga suki. Funds follow program po mga suki mga kabayan. Kung ano, nasa polisiya, yun po dapat ang sundin ng ibig sabihin. Kung ano nasa program ng proyekto, yun ang pupunduhan po mga suki mga bayan. No? Napakasimple po mga suki mga bayan. Kung ano sa project proposal, yun po ang pupunduhan. Kung approve na po mga suki mga kababayan. No? Okay. O, tandaan nyo, principle that funds follow function, yun ang policy, simple lang, no? Principle that funds follow function and funds follow program po mga suki mga kababayan. Kung ano sinabit nyo sa pamahalaan, yung mga leader natin, mga local government units, ayon sa pamamagitan po ng mga RDC mga suki, yan ang dapat pumunduhan. Ayun. Dominguez said that the base on the fiscal provision of a draft federal charter, the federal government would incur a debt of 6.7%, which may result in a credit rating downgrade for the Philippines, which currently enjoy its investment grade rating po mga suki mga bayan, no? Okay. Yan nga. Kaya sabi ko, ang the best policy po mga suki, halimbawa, mag-shift tayo sa federalism mga suki mga bayan. Yung kasalukuyan na natin, pondo na likom natin, ilipat lang po mga suki mga bayan, no? Parang ilipat lang.
kaliwa to kanan, huwag lang ilagay sa bulsa po mga suki. Huwag lang ilagay sa malaking saving account po mga suki. Ilipat lang. Iyon ang maganda po, pinaka-logic, pinaka-simple logic po mga suki. Pondo galing sa kaliwa, ilipat lang sa kanan. Pondo galing sa kanan, ilipat lang sa kaliwa po mga suki mga bayan. Iyon ang pinaka-lohika, pinaka-logic po ang pag-shift natin kung mag-shift tayo sa Federation mga suki mga bayan. Hindi maapektuhan itong sinasabi ni Dominguez, 6.7% mga suki mga bayan. No? Okay, yung mga policy lang, yung mga provisional article, sa financial aspect, ay yan ang plansadohin na may po mga suki mga bayan. No? Kung talagang nais natin mabago itong mga suki mga bayan. No? Okay. Napakasimple po mga suki mga bayan. Yun lang kasi ayaw natin pag ang pondo ilipat sa bulsa mga suki mga bayan. No? Marami kong alam po mga suki mga panahon yun. Ang pondo po ng pamahalaan ay sa sistema natin yung federal government po mga suki mga kabayan, ang pondo po nilipat sa bulsa po mga suki mga bayan. No? Imagine ng mga panahon yun, mga suki mga bayan, ang magbili lang ng mga resibo po mga suki mga bayan. No? Yung mga local government units, mga magbili lang ng resibo, and then ang liquidation papers, ang mga 1988, ako hindi ko nakalimutan yun. 1988 po mga suki, kasi nagaling official ako ng LGU po mga suki mga. Hindi ako kasali doon mga, hindi ako ngayon, hindi ako yumaman po mga suki mga bayan, no? Hindi ako yumaman. Bili lang ng resibo, no? Bili lang ng resibo and then liquidate lang po ang cash advance. Pamagitan yun ayos na ayos po sa COA, and then COA yun ang matamaan mo po magagalit, no? Lagyan po na lang ng naka-envelope, sobre po palang makapasa po yung ang papers po mga suki mga bayan. Sabihin natin sa programa ito, no? Lagyan po ng paper mga kakapal, ang mga COA po mga suki mga kabayan, and then ipasok po doon mga suki mga bayan. Para lang makalusot liquidate, maklin lang ang papers mga suki. Yun, mga practice yun, sa kasalukuyan yun ni government po, system of government, ay maalis po sa mga suki. Maalis na sa panahon ni Tatay Digong. Kasi tanggal kaliwat kanan po si Tatay Digong po mga ganun po mga suki mga bayan. Na? Tanggal kaliwat kanan ang pamahalaan po ni Tatay Digong ngayon po mga suki mga bayan. Kung may nasilip, mga ganun na may mga corruption, kaliwat kanan po kung tanggal mga suki. Kaya imagine, karaming pondo ng government din bibilihan lang ng resibo mo sa mga commercial resibo mo mga suki. I-attach lang doon sa liquidation mo mga suki mo bayan, no? Okay. Ayan po mga practice noon. Dekada mga 1988 hanggang mga 2000 mahigit na mga suki. Yun na mga technique po mga suki ginagawa ng mga local government units mga suki mga bayan, no? Okay. Bili ng resibo, and then attach lang sa paper kung anong resibo, lagyan ng amount ng mga suki mga bayan. Ayan. Maliquidate na ang advance ng mga suki mga bayan. No? Gusto ba natin yung ganon? Kaya nga, yun ang ayaw natin. Ang pondo ng government ay ilagay sa bulsa ng mga suki mga bayan. No? Yun. Paano tayo asenso kung ganon po mga suki mga bayan? Sa technical malversation, may graft and corruption mga suki mga bayan. Ang style ng estilo ng mga suki mga bayan. Kaya makikita mo ang mga bahay po ng mga leader natin sa mga kung saan ang mga local government unit ay may bahay, alba sa Zamboanga, may bahay sa Manila, may bahay kung saan ang bahay po mga suki mga bayan. Madali pagkuha po ng pundo na. Ayaw gusto mo magpanyan sa unicameral system of government? Okay, gusto ba nyo ng ganon? Ayan ang question natin mga suki. Kaya nga, baguhin natin ang sistema kung ang suki babayan, no? Okay. Baguhin yan. Okay. Kung gusto nyo ganon ang practice, ang pondo na lagay sa bolsa, o kaya sa bangko, sige, tuloy-tuloy na lang. Bala ko sa inyo, citizen na rin ako Para hindi na makingay tayo mga suki babayan. Yun ang inaayawan po natin mga suki mga bayan, no?
sa ating programa, inayawan natin yun mga suki. Okay. Okay, credit rating and downgrade to higher interest rate, Domingo said. To avoid this and maintain the current deficit target, nakikita niyo mga sasakyan po mga suki na mga sasakyan. Hindi naman tayo naingit po mga suki mga bayan. Ang worried lang tayo, ang question saan po galing sa ang pera yan mga suki mga bayan. No? Mga sasakyan hindi maambat ay hindi problema kung mga galing po sa mga pawis o sa mga negosyo, wala problema yan mga suki mga bayan. Pero kung pera ay galing sa taong bayan, sa national copper, yun ang malaking question mark mga suki mga bayan. No? Okay. Dominguez said the federal government will have to cut its expenditures program by 560 billion. This means national government have to lay off 90% of its employees or reduce the fund for the build. Manhari Roque said the concern raised by the economic team could this still work into the proposed federal charter, which is still subject to change. At the same time, he said, the economic managers are expected to find solution to those problems to make the president's bid for federalism a reality. Meanwhile, Senator Francis Cordero chided Aquino for asking that Dominguez and Peña be part po mga suki mga bayan. Wala na. Kung ipa-part si Dominguez at saka si Peña, sa kasalukuyan, pilay na po si Pangulong Rodrigo Roa Duterte mga suki mga bayan. No? Pilay na. Okay. Okay. Ayan. Yan na. Gusto ng oposisyon, matanggal po ang dalawa po mga suki mga bayan. No? Ayan. Wala. For working against the problem, very clear, no? Very clear. Dominguez and Peña be par for warning against problem draft of their charter. What do they think of themselves and the document? They did the perfect things, as Cordero said at the program TV Manila. Are that good that they have a monopoly on intelligence? Such what whatever they have written may not be changed. I don't think so, as Cordero said po mga suki mga bayan. No? In Filipino, we ask the members of the CONCOM to be open and ready to answer simple question, which perhaps were not tackled or discussed during the deliberation on the proposed constitution. He said the document drafted by the CONCOM is not perfect or final, and it would be defeat the purpose of information dissemination if it is, if they cannot be amended or revised, as Cordero added, the shifted federal system of government should not be rushed for mga sukimas. Pagpapagitan ng programa ito, na-open po ang discussion ng federalism ng husto dahil po sa IPP, idede rallies po ni mo kauso ng jingle nila ni Oliver po mga suki mga kababayan, no? Okay. Kung wala ata yon, wala na. Na-cremate na po na sabi ng isang senator po mga suki mga bayan. Hindi na-cremate na. Na-open po ang utak ng tao ngayon pati sa ground po mga suki mga bayan, no? Swerte yon, meron po ang IPP, idede po mga suki mga bayan. Marami magtanong kung anong pepe, kung anong dede, ako na lang nang mag-explain po sa magitan po ng mga tawag po mga suki mga bayan, no? Okay, yan. Ayan na mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. Sabi rito, Cordero added that the shift to a federal system of governance should not be rushed po mga suki mga bayan. Huwag naman matagal, Senator Cordero po mga suki mga bayan. Huwag matagal. Gusto natin maayos po na medyo hindi naman upuan lang po dyan po sa Senado mga suki mga bayan, no?
Pero magbantay rin tayo, mga suking mabayan, sa Senado, kalakaran ng Senado ng mga suking mabayan. Magkita rin nila yan. Meanwhile, of the Comcon Thursday of the Dominguez third senators, you would absolutely vote against the draft charter Edmund. Now said that they should input from the top economic managers from day one, but they would only send their top lieutenants, let's say, for the sake of argument, that they have been lukewarm to the idea of federalism. They could have really informed us earlier when we were consulting with them that they are not in favor of federalism, and so possibly they would recommend further decentralization for suking mabayan. Kaya nga, debate yan. Tingnan natin po mga suking mabayan kung sino ang marami po ay gusto sa federalism mga suking mabayan. No? Tingnan natin kung sino ang marami favor po sa federalism mga suking mabayan. Okay. Huwag lang itigil po mga suking. Pag test na yan, pagdating ng maging batas yan sa plebisito, test na yan mga suking mabayan. There was no such recommendation. Tayo, Third TV Manila, to my mind, is just a matter of having to sit down and discuss in detail and come up with an agreement for one, and just come up with the pronouncement and hijack the entire project i-added ko mga suking mabayan. Okay, darihan yan ay pasa po sa taong bayan po para taong bayan na po mag-decision. Hindi kung ilan lang po dyan sa central government po mag-iisip po na mag-kritiko lang mga so. Ipasa sa taong bayan para malaman po ay kung anong kahinatnan po mga suking mabayan yan. No? Kung reject ng taong bayan, wala tayong magawa. Ganun po ang demokrasya, pero dapat ituloy po ang nagawa yan mga suking mabayan. Strong recommendation natin ay sulong talaga ang federalismo mga suking mga bayan, no? Yung charter chain na yan, chacha na yan, ay pasa po sa taong bayan po mga suki para ang taong bayan po mag-desisyon po mga suki mga bayan. Hindi kayo. Okay. Hindi kayo mga suki. Latag lang kayo ng mga provision po ay ayos sa batas na yan mga suki. Hindi kayo magpasya. Kami po ay magpasya mga suki mga bayan. No? Tuloy-tuloy natin ang pag-advokasya po ng federalism system of government mga suki mga bayan. No? Kaya nga, kung maayos ang rakyat, yung taong bayan ng rakyat, constitution ng rakyat, hindi na kami magingay pa mga suki mga bayan. No? Tahimik ako, tigil na ako mga suki mga bayan. No? Pero kung hindi maayos ang rakyat, ang taong bayan, tuloy-tuloy po ang pag-ingay natin, pagbunganga po natin mga suki mga bayan. No? Walang katigilan yon. Okay. Ayusin yung taong bayan para hindi na kami magingay po mga suki mga bayan. No? Okay. Okay. Ay, nako. Tama na ba ang programa? Ang Hormone Station Team Dahila ay tumakalay sa may subang kasalukuyan at naunang mataliga, matatinan o komentaryo at balika ang programa ay para sa lahat. Walang inilingan, walang pinakampihan at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakahinan at trabaho lamang. Balita muna na natin ang baha po sa Metro Manila, no? Okay. 33 barangays under Manila water go waterless mga suki babayan, no? Bakit kaya? Okay. 30 barangay, walang tubig? Problema po mga suki.
Ang Borgo Station Team Balita ay tumatalay sa may subang kasalukuyan at napanahon. Politika, matatinong mga komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang inikilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Tingnan natin, no? Okay. Live pa rin tayo sa lahat ng channel po mga suki mabayan, no? Okay. Live po. Manila, Philippines, 33 Barangay, Village in Mandaluyong, San Juan. Pakinggan nyo. San Juan, Pasig and Quezon City. Will go water starting at 7 p.m. Monday. August 13 and 9 until 9 a.m. Tuesday. August 14, according to Manila Water mga suki mo. Metro Manila is yung water provider, the temporary water service interruption will affect 93,237 household, commercial and business establishment po mga suki mo bayan. The following are the areas which will waterless for 14 hour. Mandaluyong, Wakwap, Mauway, Addition Hill, Highway Hills, Malamig, Buayang Bato, Barangay Ilaya, Barangay Taas, Barangay Baba, Barangay Drive, Plainview, Pleasant Hills, Hulo po, Mandaluyong ito, no? Alam ko itong lugar ito, matagal ako dyan sa Mandaluyong, no? Hulo, Mandaluyong po. San Juan, Green Hills, Addition Hills, Little Baguio, Pasadena, Corazon de Jesus, West Krami po mga sukiwa. Pakinggan nyo. Pasig, Ubong, Bando, Bagong Lipunan, Horseshoe, Valencia, Immaculate Concepcion, San Martin de Porres, Ugong Norte, pinagkaisahan po mga suki mga kabayan. Okay. Mga kadahilan, Manila Water said, it will have to close the water supply to do the emergency leak repairs along the EDSA southbound service road near Cornerstone Boulevard, Mandaluyong, mga suki mga bayan. Traffic has also been affected around the walk side, said Manila Water po mga suki mga bayan. The rightmost southbound lane of the EDSA service and road has been closed to traffic since last week. Bakers turning high to Shaw Boulevard, EDSA must pass to Starmore. Santa Mesa, bound bakers passing along Shaw Boulevard crossing EDSA will take the middle of the lanes since the rightmost lane be closed to traffic from 11 p.m. Monday, August 13, out to 4 p.m. August 14, Tuesday po mga suki mo bayan. Pagdagan natin ang balita. Dali lang. Ang Borgo Station Team Balita ay tumatalay sa may subang kasalukuyan at napanahon. Politika, matatinong mga komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang inikilingan, walang pinakampihan, at walang pinakamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, Manila Water Customer Care Hotline is 1627. They are also Twitter and Facebook mga suki. Follow nyo sa Twitter and Facebook mga suki para malaman nyo yung problema po dyan sa Manila po mga suki. No? Okay.
Okay, ano oras na? 8:14 na, no? Misleading Senator Black approval of federalism budget. Mix, ano? Bakit yun? Okay. Ang buwan ng legislation ng ADLSN ay nakalay sa may subang sa lakuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balika ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Tingnan natin ito, no? Bakit ito misleading news ba ito? Okay, may post on the blog, PS Viral News, that site said on Wednesday, August 8, that the Philippine Senator are trying to block the approval of the budget for the proposed federal system of government under the draft charter. The hearing of the post-read budget sa federalism inipit ng mga senador panorin. Okay, panorin, Senator Black, Federalism Budget Watch kung masukin mo kaya. Okay, the post contained a video from, yan ang itong tinatawag po ng video blog kung masukin. The post contained a video from YouTube channel Tokhang TV kung masukin mo ba. The video contained a news report showing Senate Finance Committee Chair Loren Legarda and Senator Francis Escudero questioning economic managers about the 19 million allocated for spreading awareness on federalism. Rating mix, funds the senator were questioning the budget, the information campaign on the federalism, but were not blocking the allocation for the proposed new system of government as claimed. During the Senate Finance Committee hearing on Wednesday, August 8, Escudero asked economic managers why there were already funds for information dissemination when it's still unclear what the specific type of federalism the government is looking into. Legarda, for her part, backed Escudero and said the information drive should be done properly following the lewd video posted by Palace Communication Assistant Secretary Mukauson. Wala pang approve federalism anong kinakampanya federalism yet. What we are going to campaign for, Escudero said. At the present, there is no allocation for federalism under the proposed 2019 national budget. But Socio-Economic Planning Economic Secretary Ernesto Peña said during the hearing that SIP will cost an estimated 120 billion indirect cost, additional 44 billion to 72 billion needed for federalism SIP government think tank. Report in the misleading video was taken from TV Manila. The report was originally posted on the news website on August 9. The report on the Senate hearing was also published on Blog Manila po mga suking mabayan, no? Ayan. Ang buwan ng legislation ng ADLSN ay nakalay sa may subang sa lakuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balika ang programa ito para sa kinikilingan, walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang.
Okay, kaya ako mag-video vlog po ay todo po mga suki mga bayan. Talagang full kung hanggat mari ko kaya po mga suki mga bayan. Bahala ng tao mag-judge mga suki. Basta walang binabawasan, walang inedit, walang kulang po mga suki mga bayan. Okay, yan ang authentic talagang pag mag-cover po mga suki mga bayan ng video vlog po mga suki. Wala, hindi ako magbawas. Ayaw ko magbawas po mga suki mga bayan, no? Okay. Kung anong sinasabi nila, kung anong ma-interview ko sa kanila, ariyan po mga suki mga bayan, no? Okay. Yan ang practice ay ginagampanan ko, hindi ako po magbawas ng mga sinasabi ng tao mga suki mga bayan, no? Okay. Yung mga coverage, wala po. Talagang maka-assure kayo mga suki mga bayan. Kung ano ang sinasabi sa stage mga suki, kaya sa mga interview, yun din po ang lalabas mga suki mga bayan. Kaya mag-ingat, yung mga interview natin, mag-ingat po. Kaya bago mag-interview, advisean ko muna po mga suki mga bayan kung ano ang dapat niya sabihin po mga suki para hindi sa mga misquote mga suki mga bayan. No? Ganon po ang technique natin sa video vlog mga suki mga bayan. No? Okay. Walang bawas po, walang labis, kompleto po mga suki mga bayan. No? Ang sinasabi ng mga kliyente natin, marinig suki mga bayan. No? The YouTube channel Tokang TV has published the following hoax or misleading video in the past that blog has debunked. Okay. Ayan. Bahala nang makikinig ang mga suki mga bayan. Okay. So, wala na tayong oras. Alas 8:23 kasi may press ko ngayon mga suki dyan na sa family country home hotels po mga suki mga bayan dito sa Jensan. At saka mag-cover din kami ng tuloy-tuloy itong Fiesta Kalondatal po mga suki mga bayan ni Mayor Peter Miguel po ng Coronadal. Napaka-success po ang Fiesta Kalondatal at saka itong Coronadal International Folklore Festival po 2018 na. 2018. Pangalawa, sa bayan natin mga suki mga. Dito lang sa bayan ng Salto Cotabato, Coronadal City po mga suki. Ang chairman po ng CIO, itong Cultural International Folklore Festival, itong si Miguel po mga suki po bayan. Napakandang palabaso sa ngalan ng kultura po mga suki mga bayan. No? Okay, nakita nyo kahapon sa Tupi, itong Thailand po ay magpalabas at saka itong University of the Philippines, mga dance troupe nila, sila naman po ang palabas kahapon. So ngayon ay dito ata sa Biransa Mall, Jensan naman ngayon, hindi ko alam kung anong review ko muna yung schedule ko sa Bayan. No? Okay, over natin pamagitan po ng live video po nga sa Bayan. No? Okay. Ayan. So, meron pa mga balita ng Australia, tingnan ko nga. Hindi nakatulog. Baka nakatulog, no? Mahilig kasi matulog ang news, eh. Okay. Naku, wala po. Wala, no? Wala. Nakatulog. Hindi nakapadala po ang Australia po mga shooting mobile. Tulog sila. Okay. Imran Khan po ay bagong Prime Minister po ng Pakistan mga shooting mobile. Maraming hiningi po ang Amerika patungkol po sa Pakistan mga shooting. Hindi ko sa kanilang, sa ibang araw na lang ang basahin po na mga shooting mobile. Ayan, si Imran Khan po mga Pakistan. Bagong Prime Minister ng Pakistan po mga suki bayan, no? Okay, congratulations po. Okay, okay. Dahil hero po, dating cricket yung laro ng Pakistan ay champion ang team nila po, pati siya ay sikat na sikat mga suki. Yeah.
Ano, paalam na tayo? Paalam na kasi mag-prepare na yung mga pwesto mamaya po. Okay, this has been Abs naman po sa programa Halo Halo Special Opinion. Karita at iba pa mga suki mga bayan, no? Partner na lang ngayon ADLSN TV News. Hashtag na lang ngayon. Hashtag ADLSN TV Global Page. Hashtag ADLSN TV Peace News. At saka hashtag ADLSN TV Development News mga suki. At saka hashtag panghanap buhay naman natin mga suki. Adin promo mga suki mga bayan, no? Mga tawag ako. So, ayun. Kung gusto nyo ma-cover ng mga video vlog, bitahan lang tayo mga suki mga bayan. Walang problema yan. Okay. Matagal na pinag-aralan natin itong pagbalita po, alternative news po ng video vlog po mga suki mga bayan. No? Ayaw nyo? Kung anong sinasabi nyo ay lapas po. Hindi nadadaan pa sa mga iba pang mga suki mga bayan. Hindi nadadaan sa panunulat. Minsan ang pagsulat ay magkamali. Kaya nga magkaroon po ng mga misunderstanding, misquoted, okay, disinformation po mga suki mga kaibigan. Magkaroon pa ng hindi tugma po ang mga news. No? Kung dito sa video vlog, wala po mga suki mga bayan. Talagang tugma, tumpak, taba. Eksakto po mga suki mga bayan. Ang balita galing sa bunganga niyo mga suki mga bayan. No? Ayan. Yan po ang pinauso ng social media video vlog po mga suki mga bayan. Okay. Ayan mga suki. No? So, ayan. The only informative and alternative news online kung mga suki mga bayan. No? Okay, ayan. Ang programa po nyo, Halo Special Opinion Balita. So, tapos na. Okay, ang aking, ang aking senador Bongo po nga suki mga pumapayagpag, no? Si Bongo po nga suki mga bayan, no? Senator Bongo mga suki mga bayan, no? Senator. Nagkalat po ang poster ni Bongo mga suki mga bayan, no? Ang poster, wala naman gano, hindi man violation pa muna. Parang picture lang. Pangingganyo po mga suki mga bayan, no? Okay. Part ng adjunct and promotion mga suki mga bayan. Okay. Baway na. Hanap buhay naman.